Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok.
kakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang sekundos sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakaibang luwis at lipat-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhan nyo. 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 Ang pusong biyuhan nyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay, Sa pagsubok, di matitinag. kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asul, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, tanong itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan kanta. Mga
kakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sambungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa ating hati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalangin. Ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Ang pusong biyuhin nyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, Pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta dilaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay, Sa pagsubok, di matitinag. kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasa sa mga balakid sa daan, parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, tanong kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi kanila patunay niyan kanta. Mga
education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
Sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Subuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis at likha-likha. Subalit sa huli nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhan nyo. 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 Ang pusong biyuhan nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin. pag-asa ng ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangat, tayo ay tatak biyuhin nyo.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis ating hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasobrayan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang puso biyuin niyo sa data mo sa bibig. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis at hati-hati. Subalit sa muling mawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling manalangin. Ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asa ng ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangat. Tayo ay tatak biyuhin nyo.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Napipising tayong kakaibang luwis at lipat-lihatid. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahig ang pusong biyuin niyo. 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 Ang pusong biyuin niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin, pag-asa ng ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasabayan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan, parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Tugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, anong itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka niluluwa, patuloy niyan, kanta. Mga talento natin na iba-iba.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University is an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Katibayan ng loob sa bawat pagdapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa tinang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na likha ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayo kakaibang luwi sa ating pati-hati. Subalit sa muling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
bawat pagtawa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit-bisig, tayong kakaibang luwis at lipat-ihati. Subalit sa huli ng wawagi, marahil ay iba't iba. Ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalagi.
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayong umilag. Sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tulingan na kita ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Tatak biyuhan
ay tumayo, abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
Yung ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan. Kanta. Mga talento natin na iba-iba, sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumulongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis at ipati-hati. Subalit sa huli nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
bawat pagtawa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kayo nawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa limit. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit-bisig, tayong mga kakaibang tuwis at ipati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
magkaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
loob sa bawat pagtapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa limin. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong kakaibang buwis sa ating pati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kayo nawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa ating hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli nanlalahim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakbiyuhin nyo.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit, madadapa ka minsan. Kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang gawin sa ating hati-hati, subalit sa muling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit-bisig, tayong Kakaibang luwis sa ating hati-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling nananahimik. Ang pusong biyuhan nyo. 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 Ang pusong biyuhan nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap, kayang apatin. Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasagdakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon. Talentong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tulingan, nakita ang kulay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, biyuhan nyo. Tatak, biyuhan
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwi sa ating hati-hati. Subalit sa muling mawaging marahil ay iba't iba. Ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling manlalangin. Ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin, pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo.
lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, iwan nyo, sama-sama tayo. Tunay na nakita ang kulay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak iwan nyo. Tatak iwan nyo.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.